Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Mic check, 1, 2. Gulat ka, no? Oras natin mga kabisyo sa buong Kapulon. We got 29 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys will have a great time. Siyempre, it's been a long day para sa mga pauwi na ng bahay. Pero sa mga papasok pa lang sa trabaho, ayan, siyempre, makinig lamang po dito sa 90.7 Love Radio. Siyempre, shout out po sa lahat po ng mga Grab drivers natin. Taxi drivers, trucker drivers, padyaker drivers, lahat ng mga drivers, screwdrivers. No. Maraming salamat sa pakikinig. Of course, shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin dyan sa may Buendia. Maraming salamat. At ganon din sa mga taga-Payatas. Ito na, hindi na natin patatagalin to kasi masarap pag-usapan to. Ito na, pag-usapan na natin to. Binuksan ng isang YouTube vlogger ang sulat na ibinigay sa kanya noong high school pa siya, na kung saan mahigit ng 1 dekada ang nakalipas. Oh no! Pero hindi naman dito sa Pilipinas nangyari to, sa ibang bansa. Well, ayon sa video na kanyang pagbubukas, sinulat niya ang YouTube na ito, yung vlogger na to, pangalan ni Cherry Pie Man. Ang sabi niya, ibinigay sa akin ng kaibigan ko ang sulat na ito sa klase at hinintay ko ng mahigit 10 taon. Diba? At saka bago niya binuksan ang naturang sulat. At alam ko kung medyo excited kayo kung ano nakasulat doon sa note na yon. Ang nakasulat doon nung binuksan niya ay, "What's up?" No. Yun lang! What's up? Yun lang ang nakasulat. Anyways, mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Logican pa rin natin to, Tang. Sige, banatan mo na yan para magkaintindihan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madodoko? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic to, mga kabisyo. Basic sa panahon ng mga uncle at saka mga auntie, di ba? Mahilig tayo magsulat like love letters. Meron pa yung yung pasasagutan mo, yung slam book, na alala mo pa yon? Mga nandun, what's your favorite color? Who is your crush? No. Alala mo ba yun, boards? Di ba? Siguro meron pa nga sa atin, baka nagtabi pa ng mga love letters sa mga dating girlfriend, boyfriend nila, di ba? Ngayon kasi yung mga kabataan, hindi na nila na-experience yung magsulat ng love letters. Yung thrill na hinihintay mo yung reply ng sinusulatan mo na nililigawan mo kung sasagutin ka ba o hindi. Wala na, hindi na nila nararamdaman yun kasi ngayon true chat, mabilisan na eh. Diba? Though meron pa rin naman siguro ng mga ilang kabataan ang gumagawa nito, mga ganitong klaseng diskarte, pero bihira na. Now, mga kabisyo, logican po natin. May iba't iba pong dahilan kung bakit maaring hindi binuksan o hindi binasa yung isang note ng naturang vlogger na ibinigay sa kanya 10 taon na ang nakalipas. Maaring ito ay worry o pangamba or kaba o takot sa posibleng nilalaman ng sulat. Lalo na kung may hindi malinaw na alaala o pangyayari sa nakaraan na maaring muling mabuhay sa pamamagitan ng sulat. Ika nga sugat na naglalangib na, pag tinanggal mo yung langib, dudugo. Diba? May ganun pangyayari. Ay, nako, kaya nga mga kabisyo, nagkakaproblema kung minsan, di ba? Pag nag-high school reunion o parehong may asawa na,
Tapos nagkita sila ng ex niya nung high school. Nung hinahanap na sila ng mga kabatchmate nila, aba, nawala sa reunion. Saan pumunta? Maluoy ka! Well guys, I gotta say goodbye. Maraming salamat. Ano ba yan ang susunod na Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Keep it locked in right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?